baby. We have the formula. The sa tawag ni pillow. Dapat katong tawel na siya. Nakaubos na doon. List ka na to. Okay, so purpose ani dire. So kay feeding naman ta, pwede na ni tanggalon ninyo. Okay. So again, definition, isulti po ninyo. Identify the materials needed. I already identified the materials. And then proceed na rin ka. So again, go to the crib, cuddle the baby, get the baby to the crib, and prepare him or her for feeding. So diba? So in order to check for ano? Lagom lagi na yung mata siya. Labilar. Ang ugat. Apam. Labilar siya mga papas. So in order to check if the baby is ready for feeding, then you have to do the rotting reflex. Yeah, diba? So if sa ibawan mo because mo respond ang baby sa stimulus. So mo lingi na siya dito or depende sa inyo. Or also you can use nipple bottle. oh kani diri. Pero before nimo siya introduce sa bata, recheck the temperature. Pwede mo na diya tulo. Pag enough na, then do the rotting reflex Sa or tilawan kani. siya, basta panos na. Pwede sa ang nasa procedure is naka lingkod. So gamit kani Ganina ramang good siya gi-practicean. Sa nakalingkod namin dito sa... o kumay mo kay mumay sa procedure. So, pwede na ni Sam na i-supply daan sa dali? Pwede. Kato lang ganina, ako lang emphasize kung sa itong rotting reflex. Kani mo, pinakasayon, di ba? Di mo maglisod, nakaplasta na bidaan. Diba? Naman ka ni one, good. Okay, so again, rotting reflex, that's the rotting reflex, introduce the formula from side to center. Okay, tapos, after half level of the formula, cut the feeding, twist na po nimo pa backward, balik dito sa gilid, kuha, aklog, then birth the baby. So, ang purpose is to prevent aspiration and at the same time, abdominal colic. So, pwede mo siya applyan o kuan kanang nay rub no into the back to promote blood circulation. Tapos, continue na po ka og feed. Tapos, same pattern, do the rotting reflex. Kay basin og kuan na siya, busog na, o diyan mo mabawaan kung ready pa siya to continue feeding. And then, continue the remaining half level of the formula from side to center, proceed. Tapos, after na hurot, balik sa to side, remove, then burp again. Okay, now kani option katong tummy to tummy positioning. So pwede ka mo kuan tindog tapos iyang tummy og imong tummy. Side lang sir. Oo. Bato bang sir? Pwede siya mayana, depende sa to yung sa tummy to tummy. Tapos kung inanay sa akong part, no, pwede rin mo Rub. diba? And after that, balik mo siya sa position. Then do aftercare. Diba? Tali ba? Ano pa?